the beach without freezing. Yeah, isn't that amazing? In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow. Alright. So now I changed my mind to this. Can you get my towel, Baba, or any? That one, the old white type of yours. That? Come on, Here, get one. This one? No, the white one. This one? No. This one? Yes. Gawin natin siyang ano. Don't worry guys, it's a close but it's so small on me. Right. Ipapatong ko lang para hindi mag-ano yung Is this a pencil? Okay, i-prep ko muna yung kanyang kamay. These I like these because I like them. They have the white tip. Let them focus. Okay. See, they have the white tip. Come on, let's prepare your nails. Yay! Show your nails first. This is the before, and we will show you the after later. This is the one I got from my auntie from Christmas. I had one before, but I kind of lost a couple. Hot cold, whisper gently saying you don't know how to keep on trying. It shows something's changing in me. It shows now I'm hardly breathing. There's no other way to go. Like a Rona without a goal. That goes to let's be brave to get this. Now be brave to get this. Ooh. But we both know. So why can't we just give it a go? Step back to like we don't know. Done, guys. So on to our last one. We're just pressing it on so it sticks longer. So this is the first one. My hair tie. Oh, why it looks like that? What happened? I don't know. It was always like that. Ayan. So this... Shit, Baba. Nice. Ang ganda. Yeah, they're really cute. No, they can't see it. Ayan. Isa lang yung nagkasyang may And this one. tip, yung may French tip. Isa lang yung nagkasya. Kasi yung iba malalaki. Most of them are... Pardon me. Burp na Most of them ako, maglalagay ako. And si Sophie, hindi sila pag nails. Kasi punuan daw. Walang para sa kanila. So, you ask Sophie if she wants Mom, you this. spilled them. It's alright. Ask Sophie if she wants press on nails like yours. Okay? I'll be back, guys. Alright. Ako, parang gusto kong ilagay itong red. Try natin. Ayan siya. Never po nakakapag sobrang... Ay, ang laki nito. Ang laki nito. Ay, may nagkasya. Try ko kaya mag-red. Siguro maglagay din ako. We'll see. Na yung aking second customer. Yeah. My second customer. You should do nails. Huh? No. Yeah. Nilinisan ko na siya. I can't pick anything up. Pareho lang sila ni Holly. Ito, kasya to sa kanya. Can't pick anything up. Ang laki. I got it. Okay. Where's the other one? This one? No. Will this one fit you, Soph? That one? I don't know. I got my nails done. What are you doing, Sophie's? Second What's the one with the down? Is it the one that we try on? That looks small. Alright. Perfect size. Is it perfect? No, but not now, because you have to let it dry. Yeah. Huh? Sophie likes French tips. Wow, that's what lights is made for. Yeah, Mum. You want
Zach? One. Red one. Just one there. Gusto niyo daw Just one there. Hindi daw Well, finger. teasingly, how are you going to eat your burger with all that on it? Oh! You can eat still. Wait, Yeah. Jack, get your phone off the bed. it's not even dirty. Get that up, teasingly ready. Are you having chicken? No, I'm still full from the 3 chicken that I ate. What is for tea? Chicken burger. Do you like them? Oh, why is it so strong in here? Did you spray Zach again? You know, I can I like smell. the smell of that deodorant. Yeah. What, cookies and leather? Or the blue lavender? Yeah. Rifle? No. No. Ayan yung kanya. Yung kay Holly, hindi yung makita. Yung kay Holly, merong What time is Wait, it? where Merong was that ano, red merong nail, parang- Mum? Mum, where was red nail? sequence. Ito wala. Pero parang yung style, wala lang siyang sequence. What's that? Gusto ni Zach red, pero sa middle finger daw. Nakaka-instant. Are you doing a red one? Hold that. Okay. Why? What are you doing, Zach? Tingnan niyo How do siya. you get it out? No, don't. Get out! Water. Oh yeah, got it. Here, take it Hang back. on, hang on. Oh my god. Tingnan niyo tong isa. If he actually doesn't, I'll take that. I'll take that. May kinuha siya. Baba, don't put on your... Where'd that go? Zach, that's mine. Okay? Here. Hang on. Oh, this one's perfect size. No, Zach. How do I put it on? Oh, yay. Oh my god. Meron na yung double-sided tape. He's not doing it right. Wait, what? Huh? It's double-sided tape. You're gonna waste one nail. That's my size, Zachary. I need it. No, I need it, Zach. And it's too big for you. It is too big for you. Too big. Wait, what is it? What is it? It's too big for you. It's water. Oh, God. Too big though. You're too big, it's water. Shiny! Oh my gosh! No, show me! Don't rip it off. I'm not going to. He's put it over his thing. Over the nail. Oh my god. Zach, don't lose it because I need that one. That's my size. Punta yun sa daddy niya. Wait to dry. Show it to them. So, I don't think that they can see it. Can? How about the other one? Ito ang cute. Ito yung dalawa. Ayan yung dalawa. Na may French tips. Okay? Let me see. This one is not. Yeah. Not dry yet. Okay. Yeah. Alright. Good. Thank you. No worries. Happy New Year. Happy New Year. Sabi niya, akala ko hindi na ako magkakaroon ng nails ngayong New Year. Kasi gusto niya talaga magpa-nails. Kaso busy daw dun sa town. Siyempre kasi, nagpabook na yung iba. Nag-walking lang ata sila. Okay. Mom, do you want to try my ice cream? It's slice. A slice. Yeah. Can I buy? Mmm. Mmm. Yummy. And there's like cream inside. Oh, and they fell out. When we, Linisan ko lang muna dito. Mag-edit pa pala ako. we need to edit. Now we need to edit. Yung vlog natin is, na-edit ko ngayon is yung pang Christmas opening gift. How's your dinner yet? He had a sleep. Yeah. You had a sleep. My God, Kuya, what you been doing? I think you go to bed very late. I went to bed at 10. Si Kuya, tulog lagi. He wants to go to log. He wants to go tulog. Where's the anak? Oh, you hide it. Yeah, so you don't.
Good morning. O, diba? Dito tayo sa tindahan. Nakalimutan ko kasing kunin yung aking Adore na lotion. So, today is December 31. Pupunta ko ng town kasi, diba, sabi ko sa inyo, bibili ako ng pork belly and yung ibang fruits kasi nung last time yung cheese apple sarado. So, pupunta ko doon and kukuha rin ako yung tangy sauce, yung orange na nilalagay namin sa noodles, yung tinatawag na cold noodles dito. So, yeah. And, pag may time, makukulutin ko tong buhok ko. Pag may oras. Maaga pa naman. And, eto pala yung ating, hindi ko pa ito sa inyo napakita, guys. After kong i-unbox. Ayan na yung ating mga paninda. Ayan. And, meron pa dito. Kaya, order na kayo, char. Ayan. So, yan. And, may mga damit. Maganda to guys, available to, yung Adore na body lotion, mabango, tapos meron din tayong Adore na sunscreen, and yung blueberry whipped scrub. Ayan, isa na lang nga yan. Okay, dito na pala kami sa town, and ayan na yung book natin, hindi ko na kayo na-update. And ang kasama ko this time ay si Holly. Punta muna kayo dito sa Asian store kasi kuha tayo ng toyo. May toyo pa doon, pero feeling ko makakulangin tayo. So at least meron tayong reserve. Toyo. This one, dato puti. That one. This one? Yes, please. Thank you. I get that drink where the Okay. bowl's hot. Yan, alright. What else? Wala silang ano yung hotdog na red. May mga bago silang veggies. Oh. Pero wala silang hotdog. Ay, ayan. Meron na. Meron ng hotdog. Saan tayo dito? Dalawang hotdog. Tama na ba ito? Dalawa. Meron silang fresh I na. want this flavor. Alright. Meron silang fresh na malunggay. Kuha tayo. Pero hindi pa naman tayo magugulay na ganito. Pero at least meron na silang fresh. Next time, sana next time meron. What do you... Hot dogs. Hot dogs, yeah, hot dogs. So, kumuha ko nito. What's that? And meron silang bagong delivering tinapay. Ito. Meron silang ube, pandesal. Yung ensaymada. Mom, remember that's what you always bring to your birthday? Ay na. That's what I'm trying to say. When it's your birthday, can we... Ensaymada? Can we have that? Yeah, gustong-gusto nila tong ensaymada. Pink yan, okay. Kuha tayo nitong isang ensaymada. Itong ubi pandesal. Dapat put this one in your bag, please. Yummy. Yan. Meron sila ditong oyster sauce. Ito ba yan? What's Yung that? panda yung Very kinukuha ko. spicy, Mom? Kuha pa ako na isang glutinous rice. Guava. Kuha tayo kasi bilog naman siya. Idadagdag natin to sa sa ating 13 kinds of round fruits. Ayan, $12.80 ang kilo. Tatlo nito. Close naman tayo, guys. Dragon fruit. Puti kasi ito, hindi siya yung pink. Maganda sana yung pink. Ayan, dalawa nito. Ito, yellow nectarine. Mango. Ito yung honey gold mangoes. Ito na lang meron sila dito. Ako ng dalawa. Matigas pa nga siya. Coriander. Okay. Give me plastic, Baba, please. Ito, snow cake. Okay. And then, banana. Dalawa na lang yung natira nating banana doon. Kuha ulit tayo ng patatas. Ito. Dalawa. God, parang wala na naman na pork belly. Grabe, ang belly nila. Mabilis mo. Walay talaga.
Walang pork belly. My gosh. Walang pork belly, guys. Tayo na talagang hindi makakuha ng pork belly. Agahan man or hindi, wala eh. Ay, Baba, can you get my shades, please? Na lang ako nitong isa. Kakulit tayong oyster sauce. No, normal. This one. Is it? Ano? Is it the one? Okay, get that one. Chicken nuggets. Oops, where's the nuggets? That's letters. Kuya Sak wants the dinosaur. Oh, wala. Ano ba yan? Oh my God, ang laki naman nito. Wala sila yung ano, yung kinukuha ko. So, ito na lang. Kuha tayo ng bags kasi yung bag natin sa bahay, yung garbage bag, dinala ni Jan sa shed. Ulit ako nito. Tayo nito. Ayan. Get that one. Buti nang pinaalala mo. Tomato sauce. Yes, good job, Baba. Lucky. Yeah, because I went. Meron na sila para sa steak. Meron tayo ng desiccated coconut. Salt check tayo. Tayo ng skewers. Ayan. Dito naman tayo sa cheese apples. Punta muna tayo sa Baker's Delight. Ayan, meron silang eto, pineapple. Kailan kaya ito hihinog? Oh, can I show you what possibility? Oh, yeah. Here, Baba. Okay, give it to me. And, kuha tayo nitong tangy sauce. Na yung maliit. Ito na yun. Tayong watermelon. Bitaw ng cherry. Sila yung red plum. Kuha tayo nito. Kuha ulit tayo nitong passion fruit. Tatlo. Where's the pomegranate, Baba? The red one. Kuha tayo nito. Ito. Apricot natin hindi pa hinog. So kuha tayo dito muna. Pandagdag dun sa ating fruits na bilog. Wait lang. Ano tayo nito? Kasi ubos na yung amin. Ito laging kinukuha namin na gravy ever since. Ito kasi yung pinakamasarap para sa amin. Okay, sana natin ito ilalagay. Ayan. Ito yung freckles. Ano? I think that's already. And if it in this, like if it goes in the mouth. Okay. Ayan yung mga fruits natin. Dito tayo sa Baker's Delight. Bahay na pala ako, guys. Ayan na yung mga pinamili natin today. And si Jan, dumating na. Pero umalis ulit, sabi ni Sak. Eto, nilabas niya na yung mga iba-barbecue para bukas. Ayan, nilabas niya na. And meron siya dito. Nagpakuha ko sa kanyang 2 lobster na yung hilaw, wag lutuin. Ayan. So, ayan. Ang laki nito. So, ayan. 2 yan. Away tayo. Ipakita ko muna sa inyo kasi dumaan pala kami ni Holly sa Woolies. Kasi di ba naghanap ko ng pork belly. Buti lang meron sila. So, meron tayong 3 nito. Ito yung 24, parang $25 na din. And ito, $22. 3 yung kinuha ko kasi hindi sila ganun kalalakihan. Ay, hindi ganun kalalaki. So, 3. Tapos, kumuha na rin ako ng lettuce. And may nakita ko nag-iisang bawang. Kinuha ko na. Nag-iisa na lang to. Uy. So, kinuha na natin. And also, hindi ko pa sa inyo nabanggit, guys. Pupunta pala dito sila Race. Kasi, diba, ngayon yung, ano nila, yung ano nila sa checkout nila sa Great Ocean Road. Well, actually, na-cancel na yung pagpunta nila dito. Si Jan ang nag-cancel. Tinext niya si Dan before Christmas. Tinext niya na, yeah, parang hindi raw right moment yung pagpunta dito. Kasi nga, hindi siya, ano, alam niyo na yun. Well, alam ko talaga sila pupunta dito. Si Reza nagsabi sa akin na nag-cancel si Jan. And kay Dan, okay lang din kasi naiintindihan ni Dan na situation ni Jan ngayon sa mga nangyari. Kasi eto na plan to, guys, before pa kayo pumunta ng Philippines.
before pa talaga na dito talaga sila mag-stop bago umuwi ng Adelaide. So, nung nag-text si Jan, hindi naman alam ni Jan na kung nakakuha or nakakuha ba o hindi nakakuha sila ng accommodation. So, ako naman, nag-text, tumawag ako nung 26, after Christmas, nandun nga siya sa biyanan niya. May Christmas party sila doon. So, tumawag ako, tinanong ko kung may nakuha ba kayong accommodation. Tapos sabi ni Race, wala daw, pero okay lang kasi magdadrive na lang daw silang dire-diretso. So sabi ko, hindi ang haba nun. So sinabi ko kay Jan na, kasi si Jan wala na, hindi niya na alam kung nakakuha silang accommodation or what, kasi hindi na naman nag-text si Dan after ata. Hindi ko. So sabi ko sa kanya, sabi ko, babe, hindi sila nakahanap ng accommodation. So magdadrive na lang sila dire-diretso sa Adelaide from Great Ocean Road. So sabi Jan, no, that's too far. Tell them, text Race to stay here in the house. Tapos sabi ko, Race, huwag ka na mag-alala, hindi ka na didiretso magda-drive. Dito na kayo sabay, sabi ko, kasi okay na si Jan. Sabi ko, hindi pa siya okay, pero okay lang kay Jan na pumunta sila dito kung hindi sila nakahanap ng accommodation. So yun, kaya dito sila sa amin mag-New Year, while si Jan, kasi kami, doon na kami sa caravan guys, tapos mas maaga kami pumunta ngayon ng caravan eh. Nag-caravan life after Christmas, di ba? Ng 26, yung caravan nandoon na before pa Christmas, nilagay na ni Jan kasi nga wala nang plano na may pupunta ba dito sa bahay. So doon na kami nung 26. So ngayon, yeah, dito sila Race. Baka maya-maya nandito na yon. So ako magpuput away na. Then magluto muna akong spring roll. Dito na si Jan. And yung isa, lulutuin na yun dyan kasi ang laki-laki, oh. Ayan, lutuin ni dyan. Isa lang yung pinaiwan ko. Yan yung akin. Tapos, eto, ngayon pala to, mamayang gabi. New Year pala, mamayang gabi, guys. So, yan yung, natin mamaya. And, hindi pa rin nakaka-put away. Kasi bigla siyang dumating. So, ilalagay niya yan sa, doon sa shed. Doon, buhay na buhay pa yung ating, ang dilim naman dyan. Wala naman kaming plano. Doon lang kami sa shed. Yeah, dito na sila guys. Ayan na oh. Hi guys. Wow, hindi pa kita nahag. Ganda yung camera. Anong camera? Yung stand lang yan. Uy, simple yung camera. I love! My gosh. Where's my Nakakaganda naman tong camera mo. Good, empty the car now. I'll help you go, man. Yeah, just put it. Are you sure you're not slowing him down? Hello. Just put it. I need to plug it in. That's Plug right. in here. Come on, just put it. Can I put this on? Yeah, put it there. Wait, let me turn this What's that one? Fridge. I'm sorry. Oh my god. You got like your own fridge. Yeah. Bumili siya ng fridge nila. Oh! Where are you, Andy? Nasaan naman tayo? Sabi niya, ang liit-liit ko pa, pinatour mo man ako sa buong Australia. Okay. Hawakan natin si Indy. Indy, gusto mo naman ito magluto, Indy? Kinuha lang ni Rish yung kanyang bouncing. Bouncing ba ang tawag doon? Okay. And ako, itatransfer ko na sana yung ating, ito ba? Gravy sa aking canister. Ayan na yung bouncer mo, Baba. Andyan na yung bouncer mo. Kinalang natin ito. Ayan. Siguro leche flan or custard cake. Meron pa akong ginawang imbutido kagabi, madali, pero may ilalagay pa akong isang sangkap. Yung ating, ham. May malikaw dyan. Hindi. Asan ka na naman? Itong first time na dito, no? First time. Dala ka naman, no? Away lang yan. Dala naman tong batang to. Sorry siya lalaki dun sa outfit na niya. Ano ito? Yes, baby. Strawberries. Yes, baby. I have strawberries or blueberries.
I do have. Ask Kuya sa Kuya sa Ano, ang camera. Tingnan mo. malinaw. Ay, ba? Malinaw. Well, syempre, mas malinaw yung sa'yo. Pero mas crisp yung ano niya, picture. Ito? Yeah. Pero malinaw, di ba? Oo. Kaya nga, malinaw naman. See, ito. Malinaw naman. Doon ka nga. Mom, does I want strawberries? Oo, tingnan mo. Mom, all Yeah. Can you wash it for them, please? At tapos ito, kahit nasa ano ka, Against sa light, malinaw. Ay, oh, hindi siya itim. Ito maitim. oh, di ba ang ganda ko? Convince tayo sa kanya, wala, hindi pa bumibili. Ewan ko dito na pinakita niyo talaga sa akin. Ay, diba? Ang cute, diba? I love it. See, I don't have men. I don't have to. Wala ka, di ba? Wala. Wala Nakita ko yun sa ano. Yun lang. Yun lang. Pahinga muna siya sa New Year. Lagay kita doon? Lagay kita doon? O gusto mo kumain lumpia? Gusto mo kumain lumpia na? Mukha mo ay. Ay, yung strawberries nila. Ah, baba lang. Go give that to Arno. Oh my gosh, ang dami naman yan. Uy, Okay na yan. Para, wala na kakainin mo. para busog na sila. Tinimplahan ko na to kasi nung oras na alas 2:47 na. So ang kulang dito ay yung ham. Maglalagay ako ng ham. Ito yung ilalagay natin. Si Reyes ang pahiwain ko nito kasi gusto niyang may gawin siya. And magpo-fruit salad tayo. And magpo-custard cake. What's that? What's that, Baba? Snail. Akala ko, saan nakita niyang snail? May snail dyan? Ano, shell ng snail. Ah. O, sa'yo pala to. Ano yan? From Great Ocean Road. From Great Ocean Road? Yeah. Ay, wow. Thank you. Welcome, Merry Christmas. Ay, ang cute. Parang, ay, ba? Ah, parang i-melt mo siya. Tapang, ano, ayan. Mamaya, gawin natin doon. Yan na naman. Dami na naman. Dami na namang gagawin. Yun nga, mag-iwa ka ng ano, eto. Yung dice, yung maliliit lang, kasi ilalagay ko dito. Okay, ubusin mo na yan. Okay, please, thank you. Yes, ma'am. Tapos ko na lutuin yung spring rolls. Init ano ba? Eto. Masarap ba to? Masarap yan. Meaty. Meaty siya. Yan ang favorite nila mama kung magpapapackage yan ang gusto nila. Yan ang ano yun. Hindi ba maalat? Hindi. Masarap. Masarap ako. Dito? Ah, sige. Masarap siya. Tapos ako ano ko ng gachuplan. Stick together tayo. Tayo na lang. Tayo na lang. Hihiwalay pa ba tayo? Stick together pa. Dalawa na lang nga eh. Paunti na lang pa. Later ito solo-solo na talaga kami. Muntikan pa nga, sabi ko nga. Kung hindi talaga natuloy, sabi ko, tayo na talaga magdadrive talaga pagpa-uwi na 31. Pero walang katao-tao. Wala nga. Wala. Sino ba naman kasi magdadrive? Kasi nagluluto mga Sino tao. Uuwi ng 31? Yung iba nga, gumagalaw kasi yung ano. Doon ka na lang sa bathroom. Gumagalaw. Maghugas ako ng kamay, Gumagalaw. gumagalaw. Ba yung ano? Ang tawag nito, ano lang, tinawagan na lang kita. Nag-cheers na lang tayo ikahabang nasa car. Tapos, siwain mo siya. Yung parang cheese ba na? Okay, tapos ano Tapos pa yan? iwan. Inutan pa yan? Square? Oo. Maliit lang. Yung tama lang na dice. Okay. Yan. Saan Okay? nilalagay? Dito na. Di ba ang bango ng ham? Tapos, siwain mo siya. Yung parang cheese ba na? Okay, tapos ano Tapos pa yan? iwan. Inutan pa yan? Oo. Square? Oo. Maliit lang. Yung tama lang na dice. Okay. Yan. Saan Okay? nilalagay? Dito na. Di ba ang bango ng ham? Diretso na. Diretso na dito kasi Yes. iimasin yan mamaya para mabalot na. Para may steam na kasi para mamaya or hindi man ngayon, bukas meron tayo. Pero Yeah. magluluto pa rin tayo niyan kasi pang-offer natin yan dun sa table. Pang-offer sa table. Walang kakanin, offer lang namin sa table. Kasi doon kami guys sa caravan nga. Nandun, dinala ni Nijan lahat ng meat. Nandun na sa caravan.
Kaya nga, pumunta kami dito na hindi namin alam, ano kaya mangyayari ngayon? Sabi ni Dan, ano mangyayari? Saan tayo? Anong dadalhin natin? Sabi ko, wala daw dadalhin. Sabi ni Manay. Pero hindi namin alam kung dito ba or sa caravan ba. Kung hindi ako tumawag, diretso na talaga kayo, no? Tapos nag-impake ka ulit. Nagdagdag ka ulit ng damit. So, wala. Hindi ako nagdagdag ng damit. Nagdagdag lang ako. Kasi yung mga bata talaga, lagi naman talaga silang extra. So, ako, hindi ako nagdagdag ng damit. Kaya nga ako nakapag-sports niya. Kasi nakita ko sa vlog mo na kapag nakapag-impake na ako. Yeah. Before ka Tapos tawag. yung pagtawag ko ng 26, alam mo, naka-impake ka na. Tapos kasi 27 alis kayo. Hindi din kasi kasya. Kahit na magdagdag ako, hindi na kasya. Kasi yung sa mga bata, ang dami na kasi sa nag-sharing, alam ka. Kaya nga yun din nga din sabi ko Sabi ko kasi hindi ako mauubusan ng ano. Ang dami nating nauot. Nakalimutan ko, adalin yung collagen ko. Ay, lagyan na lang. Ay, ilang araw na ko yung collagen. Ipa-try ko sa'yo yung Sip to Go. Sige. Sip to Glow ba yun? Sip to Go. Sarap siya. Wala na. Huwag ka mag-alala. Nasa tindahan ko natin yung nahanap mo. Araw na ko wala Punto Beauty. Char. In Christmas times, we'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling.